your dreams come alive, you're unstoppable. Okay na yan. So, ayan. Diba? So, ayan. Hayaan natin siya mag-simmer for a while. Simmer to. Tsaka, Hello everyone! Ito na yung third day ko of using Skinflex. May lumalabas sa akin pimples. Siguro dahil madumi yung face ko. Third day, pero okay lang yan. Then, normal talaga sa akin every time gumagamit ako ng Rejuve. Pero guys, walang pamamula na nangyayari. Tsaka parang may banat effect. Hello. So, hello guys. Good morning. Ayan, day 4 of using Skinflex tayo. Yung mga pimples na naglabasan nung day 1, day 2 nag-heal na siya. Ayan. And then may new ako dito. Konti lang, maliit na pimples. And then yung pimples ko before using Skinflex, malaki yun. Ngayon nag-heal. Yes, nag-heal na siya guys. Tuyo na. So wala pang pamamalat na nangyayari. Pero yan, wala namang magic eh. Uwa! So, hello everyone! It's day 5 of using Skinflex. So, ayan na nangyayari sa face natin. Medyo nag-light na siya. At wala pa rin pamamalat na nangyayari. In fairness, nag-light pero walang pamamalat. Yung pimples ko day 1 to 3 na naglabasan, healed na siya. And then yung bago ko dito last day, healed na rin, wala na, tuyo na. And then there's new. Ito tsaka ito. Pero yan, in fairness, nagla-light na si skin. Actually, kalalagay ko lang ng toner. At sunblock tayo today before we start our day. Yun lang. We'll update for day 6. Hello everyone. Ayan. Hindi ko na record yung day 6 or 7 or 5 kasi guys medyo meron ako nakaligtaan na day, pero ito na siya, continuous pa rin naman. Parang ko lang siya nakaligtaan morning, hindi ako naglagay, so super tamad. Pero yun talaga guys, ang ganda ng effect niya kasi kahit walang pamamalat na nangyayari. Ayan, makikita mo na nag-light yung skin. Ayan, medyo ilapit natin. Ayan, meron tayong pimples na, ayan, last day pa to. Tapos yung mga dito na sinasabi ko, wala na sila as in. So, I'll update more. Yun lang. Ayan, good morning everyone. It's day 9, day 9 of using Skinflex, and still wala pa rin pamamalat na nangyayari. Pero nag-light yung skin ko kahit paano. So, though yung lahat ng pimples naglabasan guys, maliliit lang siya actually. Pero ito talaga is acne. Kasi malapit na yung period ko.
So, ayan. Okay lang yan. Parang ganyan din yan siya. Tapos, ayan. Naging marks na lang. So, yan. Mawawala din yan kalaunan. Still continue pa rin using Skinflex. And thank you so much, Skinflex. Yun lang. Update pa rin tayo. Thank you so much. Guys, it's day 10 of using Skinflex. And ayan. Ayan na yung result ni day 10. So, good morning guys. It's our day 10 of using Skinflex. At yun na nga. Wala talaga siyang pamamalat guys. Pero magla-light yung skin mo. At saka may banat effect siya. Sobra. So, isipon ako ngayon. So, yun lang. Maganda talaga si Skinflex. So, ayun. We'll update for days coming. Tama ba? So, yes. Thank you, Skinflex. Bye-bye. So, yun. Good morning. Ayan. Bagong gising. So, it's day 12. Yes, 12 of using Skinflex. And sobrang okay niya sa skin. Talagang naglalight yung skin mo kahit wala talaga siyang pamamalat. True talaga na hindi mo kailangan mag-peel. Sa parang nag-peel siya siguro no, sumasabay sa sabon or sa toner. Pero hindi talaga siya visible yung peeling niya. So guys, update lang sa Skinflex. Sa 12 days of using Skinflex, nakaubos na ako ng isang KOJIC soap. So dahil naging careless ako, napabayaan ko siya sa CR, which is ginagamit ng mga pamangkin ko. So dapat ako lang para syempre. Pero yes, nag-open ako ng isa. Yan. Alam niyo naman Pinoy, hati-hati. So, hinati ko na. Tinabi ko yung kalahati. So, sa sunblock niya naman, sa kanya, Skinflex Protecting UV Cream SPF 45. Okay pa. Meron pang, hindi pa ako nakakaubos. But, sa night cream, guys. In 12 days of using Skinflex Night Bleaching Cream, nakaubos na ako. Siguro, day 9, naubos ko na yung isang ganito. So, day 12 na ako bago na to. Been using for sa ilang araw na. And then sa toner is may laman pa. May laman pa naman si toner. So, siguro tansya ko si toner mga 2 days na lang to. And then, bagong toner na naman. So, yun lang guys. Ang update sa akin ni Skinflex na ginagamit. So, for today, mag-apply tayo ng sunblock. Kasi kahit nasa bahay lang tayo guys, need natin mag-sunblock. You know why? Yung UV rays ng ilaw, need natin mag-apply ng sunblock kahit nasa loob lang tayo ng bahay natin. Okay? So, yun lang. Thank you so much and we'll update more about sa Skinflex na ginagamit ko. So far, so good. So, thank you so much and see you on my next video. Good morning everyone! So, today is day 13 of using Skinflex. So, ito na yung update guys. Nag-light yung skin ko. Walang pamamalat na nangyari. So, hindi naman magic, diba? Pag gumagamit ka ng mga rejuve, hindi naman magic na, so, wala namang magic sa pag magamit ka ng mga rejuvenating set na agad-agad is mag-glass skin agad yung skin mo. Gaganda. Siyempre, step by step yan na magla-light na may mga, mostly sa mga rejuve set is magpipil. Pero si Skinflex talaga guys, walang pamamalat na mangyayari sa skin mo. So, magla-light lang siya. Then is yan. Everyday mo lang gamitin, day and night.
follow the step. Pero ako guys, hindi ko fina-follow yung sa toner, yung 4 to 5 drops. And then, kahit nandito lang ako sa bahay, nagsa-sunblock ako for UV rays protection. Lagi ako nagsa-sunblock dito sa bahay. So, yun na yung update ni Junio sa Skinflex. So far, so good talaga si Skinflex, guys. So, yes. Continue lang natin hanggang sa maubos yung binigay sa atin ni sponsor. So, thank you so much, Skinflex, for giving me the chance na mag-heal yung mga anesophes ko. Yung mga sumpa ng kahapon. Char. So, yes. We'll update more. So, thank you so much and bye-bye. The day I knew I needed you, I was drifting out, safe from any shore. Didn't want to get hurt anymore, but you pulled me in like no one else could do. The day I knew I needed you. Thank you so much, and we'll see you on another update.